Hi guys! Welcome back to our channel. My name is CJ. My name is Gabby. We are CJ and Gab Adventure. So, gagawa kami ng slime. Ang ingredient namin ay powder food color, dalawang glue, tapos dalawa rin plastic cup, tapos yung isang Ariel detergent kasi pinagamit. So let's get started. First, we need na glue. So guys, may unti pa kailangan natin ng plastic glue. And that one. So done. Namin ang camera kasi walang ilaw. So ito yung nilagyan namin ng glue. And then second is powder food color. At kayo magupit ng huwag kayo gagamit ng gunting. Pag hindi nyo pa kayo gumamit ng gunting, kailangan nyo magpatulong sa nanay, tatay, ate, kuya. So, kayo na namin gumamit ng gunting, kaso, dandahan lang. So, gugupitin natin. Yung kamay nyo, dapat hindi sobrang lapit sa gunting kasi baka mahiwa, baka maano yung kamay. And food coloring for me. Then, dahil yung bangus ka. Yeah! Okay, una muna natin kay Gary. Oh, so yan. Nakita nyo na, nalagay niya na at imimix. So, eto na daw. I-mix mo na. Ay, hintayin niyo ako. Yan. Ito na yung nalagay ko. I-mix na natin. Oh, parang yellow. Hello guys, mamaya mo na ang magiging slime. Kailangan ng Ariel. So, kailangan namin ng gunting para yung natira dito ay kaya ito na lang. Kasi may mga nakastack siya na color. Sakto. Dadagdag ko na lang muna. So guys, dinagdag pa ni like ay sige. Sige ay nagpatuloy. Kaya kasi nagpasabi ka sa slide. So guys, hindi gumagawa ang mix natin. Mamaya, pag nilagyan na namin ng Ariel detergent, gagamitin na namin yung kamay mo. Sige. Yan. Yung mga food coloring, kailangan mo na lang ng ganito para... So, dinart namin siya ng unti. Clean na talaga itong clean. Okay na? Ba't light kayo sa'yo? Ami! Dark na. Okay. Nakikita niyo na. Nakikita niyo na kaso orange. So, dinagdag namin. So, paunti na lang. So, liquid.
4 minutes na pa. Dami pa yan. Ito. Oh no. Stop. Okay, let's fit our liquid detergent. Lalagyan na lang namin sa spoon. Unti lang. Kasi pag dilangan niya, mag-fill lang slime. Oh, fearless slime. It's orange slime. Kailangan yung hanggang maubos ang nagbubo na. Ang akin din, bumubuo na. It's so slimy. Sobrang dami. Okay, so tapos na kami dito. Wow! Ano nangyari dito? Oh guys, Daddy. And Okay, sige nga, testingin nga natin dito kung alin na yung slime. Yung kay Gabi muna. I can feel. Slime pala. Slime yung kay Gabi, oh. Oh, guys. Ang galing. Pero, masyado marami silang nilagay na food coloring. Oh, guys. Ang dumi ng kamay ko. Sabihin yung papakalo kay Daddy ko na. Magpapahalo lang muna kay Daddy kahit madumi ang spoon ko. Natulungan natin si CJ kasi tingnan nyo naman kasi sa kanyo hindi naman nag-slime kasi masyado siyang maraming nilagay bawak lang na Ariel. Dapat konti lang. Baka lang nagbilang. Masyadong slimy sa kanya. Sobrang slimy. Hindi siya nagbilang. What and to your tingnan natin yung kanya. Dito sa kanya, kung titingnan natin guys, ay slime na siya guys. Pag dinamay niya talaga guys ng liquid detergent, pwede niyo pa lagyan ng glue. Pwede kayo magdagdag ng glue. Kaso ay, ang glue nila ay, ano yan nila? Naubos na ay slimy. So testing natin ngayon yung slime niya. Parehas natin subukan itaas. Tingnan natin kung sino ang mas slimy. Kung sino ang winner for this vlog. Hindi. Wala talaga yung kay CJ. Yung kay Gabi. Tingin nga yung kay Gabi. Slime. So guys, testingin ulit natin yung kay Gabi. Tingnan natin. Inahalo-halo kanya ulit. So, sobrang slime mo kay Gabi. Yeah! This loud. Kaso masyado siyang sticky. Dumidikit pa may. Dito yung di ba gano'n? Guys, the monster thing! Kasi, naging Spider-Man. Oh, sickly. Yan. So, yung last time,
Ako yung panalo sa 300 challenge. Ngayon, ako yung tan. Sa susunod game, ako naman ulit yung panalo. So guys, ang winner ay si Gabi. Tapos silang gabi. So guys, pwede nyo gawin sa bahay. Saan dapat magpapatulong kayo sa mga magulang nyo at kuya. Basta, wag nyo lagyan ng maraming article. Katulad sa akin, fail. And Ay, okay. Okay sa akin, kaso basa. Wala da. So guys, thank you for watching. Sana magustuhan nyo yung vlog number 3. Bye! Sa susunod sa vlog number 4, hindi ko pa alam kung anong gagawin natin. Kasi ako yung taga-isip ng game. Sa susunod na vlog namin, magpapalipad kami ng salay. Tingnan nyo guys. Tignan nyo guys, ano nangyari sa akin. Lineups na talaga. Oh, my way! My way!